May gumpisa kami Kenny since childhood pa kami. Since Betis is one of the 2 or 3 regions na may kulturang mag-ukit. Actually, hindi ako marunong mag-ukit eh. Para na ko na lang sarili ko na found out na talaga meron kami talagang talent na. Kasi most of mga uncle, pinsan, kaibigan, more on nasa wood carving sila. So ako na parang absorbed doon sa kulturang yun. So rin challenges na delanan ko. And ngayon yung challenge ngayon ka na ako ngayon how to preserve yung kulturang pamandukit. Ngayon bala mo, taken for granted na lang mo kasi may nasensula rin anak, may garal ng college, yari na lang college, potang sabihan mong bisa ka mandukit. Sabihan ng college graduate na ako, dapat mandukit ko pa. Parang mababa level. Sasabihin ko sarili ko, i-example sa sarili ko, ako mandukit ko, and yet, may tagumpay ko yung larangan ini. Pero, mo kabut mamandukit. Ayari kayong kaya ko, ayari kayong college ko, kayong Fine Arts, kayong University of Santo Tomas, major in painting. Mayari ko pa mo, 2016, kayari kayo may graduate itang bunso ko, Joseph, in UST. Sabi kami may graduate na. Yung experience ko rin, kabalen ko rin, kabaryo ko Kasi ako, made na ako Career na ako Wala na akong dapat i-prove na. Imong obligasyon ko kanini, makanano kong maglakwan legacy karela na such a way na maintain me at saka upgrade. Tumas yung kaya yung pamandukit, tumas level. Mo ketang stagnant. Mag-evolve. Diversify. Maragulya pa potential. In talent kasi sa tiken in talent At yung talent inborn in kami, it is tradition. In tradition, it's in our blood. Ing apayo ko mo, itang dapat porsigido ka, ating kang disiplina, motivation, i-motivate mo yung sarili mo na aliwa mo itang kabud, kung first try mo may ikwa. Kaya ba't discouraged ka resilient ka dapat, creative. Mo kabut pamandukit ating kan natural talent. So yung pamandukit is just only a tool. Kailangan mo kaya ka tang porsigido ka mo. This of course yung passion. Aliwayang passion, aliway tang as mandukit ka mo.